Ciao lovely viewers! Alam niyo ba ang matagal ko ng pangarap ituro sa inyo kung paano gumawa ng ube pandesal? And finally, thanks God, nakauwi ako ng Pinas, kaya nakabili ako ng ube flavoring at ube yam paste. So today, samahan niyo akong gumawa nitong ube pandesal. Gawa na tayo ng dough. Sa mixing bowl, ilagay ang harina. Magtitira tayo ng onte para mamaya sa pagmasa. Ilagay ang sugar at i-combine ito sa harina. Next, ang fresh yeast. Durugin ito bago ilagay sa dry ingredients. Pwede din nyo itong tunawin sa tubig before using. Kung ang gamit nyo ay active or instant dry yeast, ang conversion ay nasa description below along with the full list of ingredients. Gumawa tayo ng well sa gitna at ilagay dito ang milk. Magtitira tayo ng onte para mamaya sa salt. I-combine ang 1 egg yolk and 1 whole egg. Beat the egg using fork. Last sa ating wet ingredients ay ube flavoring. Gamit pa din ng fork or rubber spatula or wooden. Haluin ito ng mabuti hanggang mag-absorb na ang liquid sa harina. At this point, pwede na natin gamitan ng kamay. Pagsasama-samahin natin ito hanggang sa mabuo na ang dough. Ilagay na ang salt at ang natirang milk. Nilalagyan ko ng liquid ang salt para mas mabilis itong mag-absorb sa dough. Then continue kneading. Next, ang ube jam or paste. Nagbibigay ito ng extra sarap. Pwede nyo itong i-skip, pero kung gusto nyo ng leveled up ube pandesal, gumamit kayo nito sa inyong dough, hindi lang sa filling. Lastly, ang room temperature butter. Gradually natin ito ilalagay. Warning, this is a rich dough. It means marami siyang fat, kaya sticky siya at medyo mahirap init sa umpisa. But don't worry, ituturo ko sa inyo ang pamamaraan sa pag-handle nitong sticky dough. Ayan, pwede na itong i-transfer sa kneading board. Dust ang flour sa ating counter. Then, transfer your dough. Itong harina na gamit natin ay yung natira kanina. Let's knead our dough for 8 to 10 minutes, depende kung paano nyo ito i-knead or imasa. Pwede din itong umabot ng 15 minutes. Pag sticky ang dough, ang ginagawa ko ay slap and fold technique. Sa ganitong pamamaraan, hindi mo kailangang maglagay ng maraming harina habang nagmamasa. Ilalagay ko ang link sa description below kung paano gawin ang slap and fold technique. Pag less sticky na, pwede na kayong bumalik sa normal kneading. Meron pa akong isang favorite way to knead my dough. Ganito. Let's do slow motion. Push with your left hand, then fold with your other hand. Push, fold, push and fold. Pinapalakad natin ang dough. Kung mapapansin ninyo, parang ganito ang movement ng dough mixer. So ginaya ko talaga siya. Mas nag-i-enjoy ako sa ganitong pagmamasa kasi hindi siya nakaka-boring. Parang sumasayaw lang, di ba? May rhythm. Let's do gluten test. Hindi pa ito ready kasi napupunit pa siya. Kung napapagod na kayong mag-knead, stop muna kayo. Then, takpan ang dough and rest for 10 minutes.
Isa ito sa mga technique para maging smooth and elastic ang dough. After quick rest, let's test our dough. Tignan nyo ang development. Elastic na siya. Let's knead again for 1 to 2 minutes. Ayan. Perfect na ang ating dough. Let's put this in the container or bowl with cover and ferment for 1.5 to 2 hours until doubles in volume. Depende sa room temperature. Pag doble na ang size, kunin ito at ilipat sa counter. Deflate our dough. Tatanggalin natin ang excess carbon dioxide produced during first fermentation. Divide into 2, then shape them into a log or baston. Ikat ito into small pieces. Ang bigat ay nasa 50 to 60 grams each na pwedeng makagawa ng 16 to 18 pieces of pandesal. After dividing, bibilugin natin ito. I-roll ito hanggang sa maging smooth and round na. Press with your flat hands. Circular motion. Habang pinapaikot, paunti-unting nagki-curve ang kamay ninyo. Pagkatapos bilugin, takpan ng kitchen towel or plastic wrap and rest for 10 minutes. Now it's time to put our filling. Kung ano ang una ninyong binilog, ayan din ang una nyong kukunin. Babalik na rin ito. Ang ibabaw ay yun ang mapupunta sa ilalim. I-flatten ito gamit ang kamay or rolling pin. Dalawang palaman ang gagamitin natin. Cheese and ube halaya or paste. Unahin natin itong cheese. Ilagay sa gitna at isara ito. I-pinch ito ng maayos para siguradong nakaseal talaga siya. Ayan, pagandahin natin ang bilog. Pagkatapos palamanan, ilipat sa breadcrumbs. Kung gusto nyong overloaded ube pandesal, pwede din kayo maglagay ng dalawang palaman, isang cheese at ube. Itong isa ay ube lang. Medyo maliit lang ang nilalagay ko para hindi ito nakakaumay kasi masyado ng strong ang ating ube paste. Paikutin ito sa breadcrumbs, making sure it's completely coated. Then ilagay sa baking pan na nilagyan ko din ng breadcrumbs. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa matapos. Takpan ulit ito and let them rest for 45 minutes. Tanan! Bago i-load sa preheated oven, maglalagay muna tayo ng breadcrumbs sa ibabaw. Kasi may tanggal na siya. Nabawasan. I-load ito sa preheated oven at 180 degrees Celsius or 360 degrees Fahrenheit for 15 to 18 minutes. Bake na natin. There you have it, our special ube pandesal. After baking, ilagay muna sa cooling rack, then slightly cool down. Look at that. So beautiful and tasty. Cheese delicious. First time ko nakatikim ng ube pandesal. Very fluffy siya. And super tasty. Tawagin natin ang aking Italian husband. First din niyang makatikim nito. Come here, Fabio. What do you want? With cheese and ube or only ube? Only ube.
Okay, let's see. Original, only ube. Here, only ube. Wow. So soft. So tasty, soft. Tasty, So soft. Perfect. So try to do this because it's very, very, very amazing and it worked very much. And then comment. Don't forget to comment and to let us to know your suggestion and your opinions. Your feedback. Feedback. Ciao! So for now,